Good morning! Happy Thursday! Sak, naligo na. Sana hindi kita nahagip dyan, Sakib. Kagabi pala, meron akong nilabas na bone ng baka. Binabad ko siya ng ilang oras kagabi. Tapos, pag nakita ko na mapula na yung kanyang tubig, tinatapon ko. Tapos, refill ng tubig. Siguro 4 na beses ako nag-refill ng malamig na tubig. And then, in-overnight ko siya. Then, pagkagising ko, hindi ko na na-vlog. Tinapon ko ulit yung, yung tubig. Then, hugas. Tapon yung tubig, ang daming nasayang na tubig. Hindi. Gusto kasi maputing-maputi siya. Yung ganyan, putlang-putla na siya. Makikita nyo yung kanyang buto. Hindi nyo na makikita na may dugo-dugo. So, pakukulang ko to sa high heat hanggang mag-bubble siya or kumulo. Then, itatapon ko yung kulo niya. Then, lagyan ko ulit siya ng tubig. Okay. So, yan yung aking gagawin na beef broth. Ha? Sisak nilalagyan siya ng muscle, I don't know what you call that. Kasi kung maalala nyo, nung nag-basketball siya, parang yung muscle niya. So, sisak, dahil mali yung popcorn na kuha natin kahapon. Magluto na lang tayo nito, tapos ilagay ito sa ziplock. Para sa movie niya sa school. And, si Sak ngayon, meron siyang tryout for Sapsasa sa food. No, yeah, tryout sa Sapsasa para sa footy. So, 8:30 or 9 o'clock dapat nandoon na. Then, after ng tryout niya, i-drop off namin siya sa kanyang school. Okay. Huh? Alright, go. 3 minutes. 3 minutes, Baba. Tara, 3. Anak 3 kita? minutes or seconds. Brush niya na yung buhok niya. Itatali na lang natin siya. Napuputukan na yung popcorn doon. Kailangan ko na mag-order nito kay Kylie. Kay Kylie ito sa salon niya. Knock yung brand. Ang bango-bango nito. Oh, is it there? Make your hair very smooth and shiny. Si Kuya naka-sports uniform kasi Thursday, ang schedule ng sports day niya. Si Sak bukas, eto, Monday and Wednesday. Monday and Wednesday, right, Papa? Mine, yes. Yeah, Monday and Wednesday. So, tapos na yung sports day niya. So I had my sports yesterday. Yeah. Oh, that smells good. Mom, can you smell it? Yeah. Is he having it in a Ziploc? Mm-hmm. Gusto niya yung may line sa gitna. Oh, tapos na yung popcorn. Maybe just let it stay in there to cool it down. Yeah. Just wait, Sak, because it's too hot. And I need to rush it back. Mm. Yeah, here. I have it here. That! Mm-hmm. Where was it? Oh, look there. That's every cookie in there. That's never Nice.
all good. Hindi pa siya tapos. Stop that. It's alright now. Let me see. See? Oh. Look down. Ayan yung line niya. That's the line. So, ito na yung popcorn. Mainit pa siya. Why can't you just bring that? No. Hold it. Oh, because it's going. It's oil. Mas mainit. Oy, turn it down. Triple, ano siya? Triple butter. Mainit pa siya. Still hot sa. Ilagay mo ko na. Do it first. Huh? Okay, put this in the bin ba? Mamaya ko na siya isara. Yan. Bumubula-bula na siya. I'll do it on top. Go, Mom. Do you think that they're not tight? Look how loose they are here. Say in minutes. What's that, sa? Pinapump niya yung footy ball niya. So, punta tayo sa kung saan magpa-first try out si Zach for footy. Yung dalawa nakaalis na nung nag-aayos ako. So, pinatay ko muna yung pinapakulaan ko doon na bone. So, how many tryouts, Han? 3? Okay, so 3 beses yung tryout. Ito kasi yung ano, sapsa sa tryout. Kung sino yung pinakamagaling dito sa Lower East, right, Han? We are Lower East? Ha? Southeast? Lower Southeast na mga bata sa footy, sila yung ipapadala sa Adelaide. So, katulad kay Kuya before, di ba? Naglaro si Kuya ng sapsasa sa Adelaide. So, ganun din kay Zach. Turn na ni Zach and hopefully makapasok siya. Kaso nga, yung kanyang ano, sana hindi sumakit yung legs niya. Kasi iniinda niya yung legs niya nung nag-basketball siya. Parang na-pull yung muscle. So, nilalagyan lang ng muscle, ano, yung nilalagay nila. Pang sports yun guys, na cream. So yun. So hopefully makapasok si Zach. And ang lamig na, naka-turtleneck na tayo. Tapos dala ko pa tong fleece na to. Kay Jan to guys, hindi niya ginagamit ang warm. So sabi ko ako na lang magagamit nito. Kasi medyo mahaba naman siya. Hindi ganun kahaba. Tama lang, hindi naman hanggang tuhod. Zaki boy. Calling you, is that alright? Yeah, so what time you have to be there? 9? That's when we start. Oh, 9 o'clock yung start. 8:18 pa lang naman. Gamit ko yung packet, Osmo packet. So, ito yung trial 1. Ito yung form. Trial 1, trial 2, trial 3. 9 to 10:30. Don't wanna waste time. I'll never be this young. I'll never be this young again. Don't wanna chase highs when I'm too worn out. Dito na tayo sa Mount. Kuha lang si Jan ng Gatorade ni Zach. Gatorade for Zaki boy. How's your legs? Getting better? After that cream? Yeah. Yeah. Are you nervous? No, that's good. Yes. Pinapump niya yung ano, footy niya. Pero hindi yan yung gagamitin niya sa training. Magkikik-kick lang muna siya para yung mag-warm up.
Do you know anyone there that going to? Ah, and who else? Mitch, And Sid, Harry, you. okay. There's Annie from your old school? We're not listening. Huh? We're not playing them. Okay. Alright. Ayun na yung kanyang Gatorade and coffee ni John. Let's go sa training. Try out. Try out. Try out. Try out. What's that? Someone just tapped the card and opened the big parang ano siya guys, ang laki-laki niyang gate na parang shed ang itsura ng gate. Gets nyo? Dito na kami guys. Pero 9 o'clock pa yung trial. Wala pa kami nakikita ang tawa. Ang aga kasi namin, 8:35. 8:35. Who'd you ask that's here, mate? Huh? Who did you ask? What do you mean? Sana di kayo matumba dyan. Isot natin to kasi pagbukas ni dyan ang pinto, malamig. Meron ng mga taong nagsisidatingan. So, sabi ni Jan, warm up muna si Sak, magtakbo. Sabi ni Sak, no, I'm not gonna run them. God. Isot natin to. Oh. Where you going? Medyo malayo-layo yung parking natin kasi school din kasi ito guys, itong pagta-try outan nila. So, may mga nagda-drop off na mga bata. Ha? Cross, okay. Punta lang sila doon para i-check yung kanyang attendance. Ngayon nandito siya ngayong first trial. Ayan na. Ang dami mag-ama ko. Ando na sila. Ayan yung nag-organize nito. Ayan. Siya yung nag-check ng attendance. Kung sino ang lalaho. Siya. Lalaho. Ay, ang lamig ng hangin. Ando na yung mga bata na mag-trial. Nag-stretching lang sila. Kanina nagtatakbuhan sila. Di ko lang na-vlog. Ayan na. Mag-start ulit sila. Ayan si Sak, number 12. Are they putting number on their legs? So after ng briefing nila, ayan, warm up muna sila bago maglaro. Ayan, nag-change na sila ng damit. Ayan si Sak. Nakasando, yellow and blue yung kanyang team. Hindi ko nakita yung number niya. Pero nandyan siya sa group na yan. Ayan si Sak. Good luck, Sak. Number 2 si Sak. Yan yung number ni Jan noon. Nung naglalaro siyang puti. Mag-start na. Why not? Hindi raw tall enough si Sak. Huwag ka naman ginagayan sa Kiboy natin. Hi. At tall.
Dapat daw pag nagaganyan matatangkad isisak. Hindi naman siya yung katangkaran. We'll see. Go Sak. See? High jump kaya yan si Sak. Go Sak. Oh. Riding there, whatnot. Yeah. We don't care. Go Sak. Go Sak. Yeah. Oh. Go Sak. Bloody nice. Sorry. What's up? Change position na sila. Ayan na si Sak. Si Sak nandun na siya malapit sa post. Doon sa posto si Sak walang masyadong action na ganap kasi maghihintay lang siya ng bola na maipasa dyan. Hindi tulad dito sa gitna. Madaming tackles. Mas gusto ni Sak sa sa middle. Pero ayun siya. Kailangan nila mag-swap ng position. Come on. Go, Sak. Go, Sak. Good job, Saki boy. Yun lang siya ng Gatorade. Good job, Sak. Ayan, sa bench muna siya. Kasi kailangang ipasok yung ibang kids. Kasi sila naman nandun. Nire-review niya yung mga kuha ko. Habang hindi pa siya tinatawag doon para maglaro. Yeah, that one. Balik na si Sak. Good job, Sak. Good job, Sak. Good job. Good job. Go, Sak. Good job, Saki. Zachary. Go, Sak. Good job. Good
Good job. Go, go, go. Good job, Zach. Good job. Keep the goal, Zach. Come on, Zach, hurry up. Well, oh, touch. Always on the go. Minute na lang. Oh my God. "30 seconds. Look at Zach. That's a sprain. Yeah. Look at Zachary. Look at Zach. Good job, Zach. There. Forward si Zach naman. Good job, Zach. Zach. There we go. Good job. Good job, Zach. Go, Zach. Go, Zach. Oh. Go, Zach. Go, Zach. Oh. That was good. Good job, Zach. Yeah. Comes the Tapos na. kids. Here comes Max. Tapos na sila. Then, next kids naman. Ibang school naman yung magta-trial. Tapos na si Zach. What's that? Got a movie now. Yeah, movie na siya. Magmo-movie sila. Yung popcorn mo dyan. So, yung naglaro doon sa napanood natin, year 6 and year 5. Mix yun, guys. Kasi, kung sino yung pinaka, like, nag-stand out, year 5 or year 6,
Pero usually, sabi ni Jan, ang kinukuha ay year 6. I think I'll make it in the next one. You think so, Sak? Oh, Yeah. confident mo, ha? Yeah, he'll Brock will for sure. Kasi, sila Sak may He said chance pa next we need year. Kasi something ngayon, that year are, 5 siya, di ba? strong and Like kay that Kuya, fit in there. like kay Kuya, Zach. yung first year ni Kuya, na Rocky sinabak Mountain. namin siya dito sa Sapsasa, year 5 siya nun, hindi siya nakuha that What year. has that dirt But, patch? years, nung nag-year 6 na siya, Dirt yun, patch nakuha at the siya. goals? So, parang ganun yung, hindi namin alam kung ganun yung rules nila. Pero sabi nga ni Jan, bakit sinasali pa ang year 5 kung hindi naman ipipick? Pero you're just gonna do your best talaga Well, para they ma-pick must ka. be So, going we'll to get see. something. Kasi kung if ever man na hindi makakuha si Sak dito, may chance pa siya next year. But titingnan natin kasi ilalabas naman yung result hopefully tomorrow kung makakapag-trial ulit si Sak sa second trial. So ang daming kids guys. So yung naglaro kanina, 2 school lang yun. Kasi sa dami. Tapos pagkatapos nila Sak, mayroon naman na 2 school. Then after ng 2 school, mayroon naman. So hanggang parang iti-thin out nila yung sino yung pinakamagaling. Tapos doon sa mga school na yun, kung sino yung pinaka the best, sila yung magpapakita ng gilas kung sino ang dapat ilalaban sa I'm not Adelaide. going with Will. So, but Jan said Will. usually year 6 daw ang kinukuha. So sa year 5 parang ewan, basta we'll see na lang. Hopefully see you. Good luck sa movie. Good job as well. Just got to sign in, mate. You're gonna sign in, ha? Mm. So yung kasi si Kuya yung first trial niya, nung year 5 siya, hindi siya nakuha. Yung mga year 6 ang nakuha. So si Sak, hopefully hindi ganun yung mangyari na year 5 si Sak ngayon. Tapos okay naman yung laro niya. Magaling, sabi niya dyan, magaling si Sak. Compare kay, Zachary is like better than TJ in the field. Ha? Yeah. Ha? Quicker. Quicker. Oh, kasi si Sak mabilis. Mabilis si Sak compare kay Kuya. Pero si Kuya magaling mag-kick din. Pero kung sa liksi, si Sak magaling at saka sa kick. Tapos nag-kick si Sak ng left foot, right ha? Huh? Sak kick left foot. Yeah. Both. So, it's TJ can do left. Yeah. Si Kuya din pala. So, both nagagamit nila. Dito sa sa trial, si Sak halos ginamit niya left. So, ang galing ha. So, balitaan ko kayo kung makakasama ulit si Sak sa trial 2. Ang trial 3 yung pinaka malupit kasi lahat na yun yung magagaling talaga yung yung pinagpilian na talaga sila na sila yung pinakamagaling doon sa team. So, hopefully makasama doon si Sak. So, ngayon uwi kami. Tapos si Jan may gagawin siyang job kay Dad. May gagawin siya doon. Tapos ako, yung pinapakulaan kong ipagpapatuloy ko yon. Then, balik tayo sa mat kasi si Holly, mayroon naman siyang ballet. Kahapon, siya, under 8. So, mix siya na sayaw. Tapos, eto, ballet. Okay, uwi na tayo. Ang lamig. Anong oras? What time is it, ha? 10:42. Bahay na pala tayo, guys. And si Jan, umalis na siya. Ayan na pala yung ating pinakulaan na beef. Itatapon ko yan kasi yan yung unang kulo. Huhugasan ko siya para clear yung aking broth. So, hugasan ko lang to, guys. Ang lamig! Oh my God. So, ayan na yung ating bone. So, tinanggal ko yung unang kulo. Then, hinugasan ko ulit yung mga buto. And now, hinahihit ko siya. Once na kumulo siya, yung parang talagang bumubula-bula na yung kulo, saka ko siya tatakpan. And, ilolohit ko siya. Slowly cook lang siya. So, ayan, kumukulo na siya. Ngayon, tatakpan ko. And, ilolohit ko na lang to. Matagalan to, guys. As in, baka mga 2 days ko itong gaganito eh. Basta gusto ko puting-puti yung kanyang broth. Kausap ko yung kapatid ko. And si mama kumakain sila. And also, ayan, mag-edit din tayo habang hinihintay ko yung oras para pick upin si Holly.
Kasi, ang bilis lang ng oras, guys. Anong oras na? Ano na? 12:20. 12:18. Meron tayo dito pala, guys, na maliit na basket. Ilagay natin to dito. I-transfer natin yung fruit na sabi ko sa inyo na masarap. Yung kamag-anak ng fig or kiwi. Ayan. Ang bango niya, guys. Ang bango. Para siyang pabango. Ayan, ang dami. As in. I-transfer ko lang. Ang sarap ng kainan nila mama dun. Ang ulam nila ay, kung sa Bicol, badi na abo. Ano siya, guys? Kung sa Tagalog is dried fish. Basta, iba siya. Masarap siya. Parang, tingnan nyo, parang siyang bayabas. Yung ito yung pinakamalaki. Siguro lalaki pa to. Kahit maliit siya, matamis din siya. Kahit maliit, ang lambot niya na, So, walang ano siya. Hindi mo alam kung hinog siya o ano. Kasi green, diba? Dapat usually yellow, ganun. Ito, green na green. Tapos, maliit o malaki, matamis. Ang dami, Si Holly, sobrang gusto niya rin to. Diba? Ayan, guys. Nakakatuwa naman tong frutas na to. Wala talaga dito sa, sa Kmart, sasabihin. Sa Coles, wala. Dito lang to sa aking kapitbahay. Across the road lang siya. Ilagay ko to doon sa may mesa. Ayan siya, guys. Punong-puno. So, dyan ko siya ilagay malapit sa ating fruit basket. And eto pala yung binigay ni Auntie Mel sa mga bata. Yung kay Holly na iwan niya kila Tita Race. Ayan. Kay Kuya to, TJ. Ayan, may pangalan ni Kuya. Happy Easter. And may $20 in chocolate. Daming chocolates pa ni Kuya. So, dyan yan. Kaysa hindi ko lang kung nasan yung sa kanya. Mag-edit muna tayo. You're not ready? Guys, dito na pala ako sa school ni Holly. And medyo na-late ako ng very, very light. Like mga 3 minutes. And umiyak na siya. Kasi hindi siya sanay na hindi niya makita yung car dito after school. Nung hindi niya nakita yung aking car, grabe yung iyak niya. Buti na lang may nanay na hindi siya iniwan hanggat hindi ako makarating. Na-traffic kasi ako. I'm so sorry, baby. I'm not gonna do that again. Okay? I'm never late. Just today. I've never late, Baba. Just today talaga. Okay. I'll buy you hot dog, okay? And lolly? And lollies. Okay. Yun ang kanyang. Yun ang paano ko sa kanya. Palubang loob? Ano ba yun? Basta yun. Kasi umiyak lang siya, pati ako naiyak kasi grabe siguro yung takot niya kasi wala yung car ni Mami dito. She said she hates when cute people cry. Oh, she hates when she sees cute people cry. Kasi umiyak na siya nung nakita ng isang nanay. May tatlo siya. She had 3 kids. Yeah. Tatlong mga dalaging ding na. There's no boys, just 3 Yeah, girls. 3 girls. Ang gaganda ng mga anak niya. Dito sila. So, hindi siya umalis hanggat hindi ako dumating. Sabi niya, I don't wanna leave her. So, oh my God. Natakot talaga ako. Kasi na-traffic lang ako. First time kong na-traffic, guys. She's gonna take me to a teacher. Yeah. So, dadali na sana siya sa office. Nakita ko na siya. Sabi ko, just, nakita ko na siya dyan. Tapos, dali-dali talaga ako. Ay, na-traffic ako. Ayoko na yun maulit. So, okay. Punta na tayo sa kanyang dance lesson. Alright, baby? You feel better now? We're going to Kmart. Baka naka-park. 4:45 pa yung kanyang dance lesson mag-start. Na-miss niyo ako. Kawawa naman to. 3:58 pa lang. Punta muna kayo sa Asian store. Tingnan natin kung may magustuhan siya dun. Want something from the Asian store? Okay. Hi! Good, thanks! Go, baby. Meron silang ano to? Isda. Pero hindi ko alam kung anong klaseng isda. Wala pa rin sila yung gusto kong radish. Ang dami nilang gulay,
Alright. Kuha ko ng eggs. Eggs lang saba. Meron nito. Kuha tayo nito. Look, baba, oh. This is good too. May cheesy corn din sila. Try natin ito. Cheapy. Ala, ang dami natin nakuha junk foods. Good. Which one you want, baby? Ang cute naman yan. You can get two. Oh, you're a lucky day today. Just arrived today, so Oh. yeah. Oh. I feel like yan. Ako na talaga. Aya. Do you have chocolate? Oh yeah, that's chocolate. You want that? Okay. Ayan. And eggs? Dami We're natin gonna nakuha. snack and eat. Snack and eat. Ito yung mga nakuha natin. Kumuha ko yung 30 pieces na eggs. Nandun siya. Cheapy! Na-miss ko to. We got yum. Yan. A chocolate. I got. And what's this? Vanilla? I don't know. Yeah. Vanilla. I want to try it. Yeah. You haven't... Yeah, we always try the strawberry and then the chocolate. And I want to try these too. You get two of them. And eto, gusto ko itong i-try. Cheesy. Jalapeno. And chikading, no? Chiki chips. Masarap to. Parang gusto ko lahat dito, ma'am. Oh, but it's so good. No, I don't like baba. It's too sugary. Okay, we'll try this one. Kasi hindi ko pa ito natikman. It has black Coke. Coke. You got your ano baba? It smells very cheesy. I got water there. Yun yung laman niya. I destroyed his eyeball. Mamaya pa kasi siya. And then for dinner is Wednesdays. Punta kayo mag-hotdog kami. Yes. So 4:45 pa, 4 o'clock pa lang. So kain muna kami dito. Mag-snack muna kami ni Holly. Masarap siya, maanghang. This is alright. Yun. From the Philippines daw. And this one's an elephant. This one. That one after dinner now, okay? The other one. Yeah. Okay. Did you finish the bowl? So try niya yung vanilla. Sarap to. Maanghang. Good? I like the door. Okay. This one says squid black ink. Squid black ink. That's right. Squid black ink. Good reading, I'm Baba. gonna dip it in. Oh, that's hard. Yummy. Well, chocolate naman tayo yan. It's Hindi ko siya naubos. May kunti pa no, siya it's tira. chocolate and strawberry. Double It's pala. double. Double pala itong nakuha Can I ko. get some of mine into yours, Mom? You had double. First time ko makabili No, ng that's double. your second time having your double. When? Remember when you had one before? No, I don't remember. When we went to the cafe? No, I don't know. She can't remember anything. Well, I never ate this one. Yes, we have. If I buy this one, you're the one eating or TJ. Okay, matamis. Let me try strawberry. Strawberry is very short, by the way. Tamis? Ayoko. You like it? Should be good. Not matchy, but I like mine. Time to try chocolate. Anong oras na? 4:18 tawagan ko kaya si Mama. Hindi pa ako makakapag-edit kasi nandito pa siya. Pag umalis na siya, pag nahatid ko na siya, mag-edit ako. Dala ko yung laptop. Lagi naman. Para updated tayo. Sorry guys. I love you guys. Ihatid ko na siya. Wednesday time! Ayan, dito na siya. Tingnan nyo, madilim na. 6 o'clock. 5:40. Yeah, 6. 5:53. So, punta kayo ng Wendy's. Wendy! And I still have this so I can eat. Later. Naka-order na kami ni Holly. And yung boys,
Ngayon yung foodie training nila. Then, doon na sila magdi-dinner. Kaya, kami ni Holly dito kayo magdi-dinner. So we're having dinner here. Yes. Parang malabo. Malabo ba? Hintayin lang namin. Mag-share na lang kami sa mango shakes. Large yung in-order ko kasi hindi namin naman yung maubos. And I might not finish it. That's And I got this. Thank you. So, ito yung ating mango shakes. Yan yung ating hot dogs. Baba, come on, help me. Get that one, please. And my donuts. Thank you. Ang bilis niyang kumain. Are you so hungry, Baba? Oh, don't eat the paper. Kain tayo, guys. So, ayan. Nakita ko na ba yan yung donuts? O, tatlo lang yung kinuha natin. Parang yung isa lugi tayo. Why the other one's too small? Look. That one's gonna be for me. Okay. Mom, try this. Tapos na kaming kumain ng hotdog. Yung donut sa car na lang or sa bahay. Tsaka yun. Daan ako ng Foodland. Okay, come on, Baba. Wala rin silang radish. Ay, saglit sa Coles. Coles ulit. Bahay na kami, guys. And wala pa yung boys. Not boys yet. And it is, what's the time, Mom? 7 o'clock. Excuse me, Baba. Ito yung nabili ko sa Coles. Coles. We went to And Coles real pinatay quickly. siguro ni Jan yung aking pinapakulan na buto-buto. Kasi off na. Inano ko siya ng very, very low. Pinatay niya. Tapos bumili rin akong ginger. Wala talagang makuhang radish. So, the turnips. Can I have those green things? What green That thing? green thing. What green? That. Yeah. It's over there, Papa. I already put it there. So, end ko na yung vlog, guys. Yun na yung vlog natin. And ito yung aking... Ayan yung pinatay ni Johnny Boy. So, nilagyan ko to ng tubig bago kumalis para hindi siya matuyuan. Ayan, puno pa rin kasi pinatay niya. So, okay guys, thank you. Thank you. Please like and please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good night. Good night, and I'm gonna eat this. Yeah, masarap yan. Can you cut it for me, Yeah, I please? will. Because I